Ito po ang kabataan ng Kabarwan. Ganito sila kasisipag. Hindi lang puro pagpapaganda, pagkakarpintero pa. Ay, Abong George, nakailatag na ko. Tulong kayo. Nagbigay na nga sila ng pera. Pastoralay. Hello guys. Pastors. My beauty is under the way. Kamusta ang experience nyo? Under the soul. Ano daw? May So mga kayop, kasalukuyan pong tinatayo natin ang Children Hall. Last week pa po tayo nag-start at nagtutulong-tulong po mga miyembro. Kaya minus gastos po pagdating sa labor. Pero dito may naniningil po ng 500. Sabi ko singilin na lang kay Lord. Baka magbigay pa ng mas marami si Lord. Kabilay ko lang singilan na Oo. Salamat po sa mga nagbigay ng tulong pinansyal saan mang dako ng mundo. To God be the glory po. Dito po ang ating supervisor. Ayan. Ako nga tatrabaho. Isa na lang ang bag ng simento na mayroon kami. Four meters by 7 meters po ang sukat ng ating Children Hall. Ayan. Ate Susan, Kuya Benny, si Ate Elena, si Michael. Ayan, oh. Si Joshua, Ate Mitch, ang kasama kong tagabuhat. At nandoon po ang mga kababaihan, ang mga kabataan, patuloy na naghahalo ng simento. Kasama din natin si JC, si Mar, si Jasmine, yan, oh. Si Melissa, si Marian, yan. First lang, 500. Baka naman, pastora. Pastora, one day is 150. Pang bakla. Danom. Kamanira takad, kamanira. Ayak, magpaslado si Maya. Bayanihan para kay Lord. Uunahin pong maitayo muna ang dingding at iuhuli ang poste para mas matibay ang ating istruktura. Ayan natin ba oh? Medyo mababa po ang hukay dahil napaka baba po ng tubig. Sobra na po ang tubig nung naghuhukay para sa pundasyon. Kaya ang gagawin ay ibabawi po sa tambak hanggang sa ika-4 na hollow blocks. Hanggang dito po ang magiging tambak niya. Pati sa labas din po, loob at labas, para makuha natin ang 1 metrong kabuuan ng pundasyon. So ito na po yung harapang bahagi ng ating Children Hall. At nandito na rin po ang mister ni Ate
Christine. Ayan. Nag-birthday po siya kahapon. Alam ka naman maminsan labat niya, hello. Please, para kay Lord. Hawa ka ka mo. Ano yung postingan to? No, supervisor ako mas alalabas. Manager ko. Oh, manager. Oh my God. Auntie Helen. Hello, Auntie. Last na halo na for this day. At tayo ay o-order pa ng karagdagang semento at bakal. Ito pong dingding na yan. At yung opposite niya banda rito ay steel matting po ang gagamitin nating opening o bintana nila. Sa likod ay close. Maganda ang hangin po mga kapatid sa Kabarwan, Presko. Kaya isama nyo po kami sa inyong panalangin mga kaayop na matapos po ang Children Hall sa lalong madaling panahon bago dumating ang tag-ulan. Dahil napakababa po sa lugar na ito at mataas talaga ang baha. Sobrang baba rin po. Wala ka pang siguro kalahating metro na hukay po. Tubig na kagad ang bubungad sa'yo. At wala naman kaming water pump. Kaya ibabawi na lang natin sa tampak. Yan. Nasa likurang bahagi po ang Children Hall ng ating main church. Ito po ang likod ng ating main church. Ang nag-design po ng ating main church ay si Architect Aldrin. Shout out Kuya Aldrin, salamat po. At sa mga nagtayo ng ating church building. Alas 5 pasado na po, overtime. Basta para kay Lord. Amen, praise the Lord. Nakapagpahinga na po ang mga kababaihan. Sila po kanina mga kaayop yung nagtitimpla ng simento, hindi na natin nakuhanan. Oo. Ang nakuhanan na lang natin yung nagpapala sila dito sa buhangin. Pero kanina po sila rin ang nagtitimpla ng ganyan, itong mga kabataan natin dito. Hindi lang pang TikTok, pang simento rin. Pang construction din. Para kay Lord. Amen. Amen. Nandito na po si Uncle David. Family goals. Tol. Sapo. At ang mga batang makukulit. Oo nga. Pagod na ako. Pagod ka na? Oo, naku, kawawa yung maglalaba ng inyong mga damit. Sa unang order po natin ay kumuha tayo ng 400 pieces hollow blocks. Pero sa ating estimate po ay nasa 1,000 hollow blocks. Uunti-untihin muna po natin nang sa gayon ay makita kung kakasya pa ang ating budget. Salamat din po at tayo ay nabiyayaan ng mga experienced members pagdating po sa construction. Ayan, si Auntie Helen. Kahit sa kanyang edad, bumubuhat pa rin ng hollow blocks. Auntie Helen, nag-flanax ka ba? Yan. Shout out po sa Flanax. Ayan, magagamit kayo rito. Tamang sponsor dito ay
lalakas ang inyong benta. Ayan, si Ate Elena, tuloy-tuloy lang Tuloy lang ang laban. sa pagpapalaman sa mga hollow blocks. Baka may gusto kayong shoutout. Shoutout. Shout out, Alaksan. Alaksan, Bekenemen. Si JC, ang ating master electrician. Mapapaaga yata ang New Year dito sa Kabaruan. Sige po mga kayop. Salamat po sa inyong pagsubaybay. Ciao. Ciao. Yay!